at mayroon ng panawagan itong minorya po sa Senado kaugnay pa rin dito sa pagtatalaga po ng Secretary ng Department of Agriculture. At ano kayong assessment naman ng kapatid ng Pangulong Marcos na si Senator Aimee dito sa ginagawa ng kapatid doon po sa Department of Agriculture? Nasa Senado si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, sa gitna nga ng dinami-daming problema ng bansa ay muling binigyan diin ng minorya sa Senado na panahon na para magtalaga si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng full-time secretary sa Department of Agriculture. Sinabi ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel na ito ay para maibsan yung problema na tututukan ni Pangulong Marcos. Aniya, ito ay ang kalihim ang magsilbing ears and eyes ng Pangulo sa naturang departamento. At pakinggan natin yung bahagi pa ng dahilan ni Senator Coco Pimentel. Internal problems pa ng Pilipinas, concern niya lahat yun. So, to avoid more or potential fiascos also in the future, mag-appoint ka na po ng I repeat the minority's call or suggestion to the President to appoint already his full-time Secretary of Agriculture as his eyes and ears in the department. Number one slot nyo, available na tutulong sa'yo. Diba? Kasi meron na kunyari full complement na undersecretary, is the additional expert na makakatulong sa'yo. Sayang din yun. And then, nakita ko sa designation nila rito, they just designated an undersecretary na senior undersecretary para lang magkaroon ng hierarchy, para nga mayroong magkukumpas sa departamento. But if there's a secretary, alam na nila sino magkukumpas sa departamento, it's the secretary. Ang bahagi ng pahayag ni Senator Pimentel kahapon nga sa pagdinig ng Finance Committee kaugnay sa budget ng Department of Agriculture ay tanging senior undersecretary sa katauhan ni Undersecretary Domingo Panganiban ang humarapa sa naturang pagdinig. Samantala, kaugnay naman sa naturang sitwasyon ay nung naniniwala itong si Senator Aimee Marcos, ang kapatid ni Pangulong Marcos, na dapat ay hindi magtagal si Pangulong Bongbong Marcos bilang officer in charge or secretary ng naturang departamento. At ngayon daw ay nakukulangan siya dahil misto lang walang fear factor o walang natatakot sa pangasiwa ni Pangulong Marcos dahil laganap pa rin yung tinatawag na agricultural smuggling na pumapatay sa ating mga magsaka. Na ito ang bahagi ng pahayag naman ni Senator Aimee Marcos. So I'm hopeful that he'll finally get angry at hulihin lahat yan at may konting fear factor kahit papano ang office of the president. So that was the intention. But not to hang on to the Department of Agriculture for a long, long time. As a matter of fact, nakapwesto na dyan yung dating USEC, Ding Panganiban, and the rest. So dapat yung malalakas na USEC, sila na magpatakbo. Pero kinakailangan siguro, magalit na yung Pangulo natin at paghuhuli na yung mga tanyag na nagpapasok ng kung ano-ano. Nasasama pa. Si Senator Aimee Marcos. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, hindi nyo lang kami mapapakinggan nationwide, worldwide. Kami ay maaari ninyong subaybayan at panuorin sa pamamagitan ng aming YouTube channel, Facebook page, TikTok at Twitter account. Hanapin lamang po ang Bombo Radio Philippines. Kita-kits tayo! Basta Radio, boom!